Hello, good afternoon mga kawaray. So adak niyan sa Malbual at kabaysisan kuan nga di sa Kanra Pantalan sa Malbual Tabok Pakayagan. So mga kawaray, mabalud. Iba siguro niyan ang timplasan panahon. Shout out sa mga kasi ko mga waray noon nga nagpaka-subscribe sa akin. Mabalot nila sabot nga. Yun, shoutout natin si Kagamutan Vlogger. Shoutout sa'yo, kawaray. At kabaysi sa nimkuan. Sa nim. Shoutout sa mga namamarigo. Yan di ba? May mga nagpa-shoutout liwat na mamarigo mga kawaray. So, kabaysay. So, kabaysay nga di po marigo mga kawaray. So, malinaw ang tubig. So yun, may thank you sa mga subscriber natin mga bagunian. Yan, tiuli na lapit kami. Yan. Salamat mga kawaray. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Winner Vlog. And follow my Facebook page, si Boy Waray. So yun mga kawaray, napakaganda rito. Napakaganda rito mga kawaray. Sarap maligo paghapon. So yan makikita nyo. So yun lang mga kawaray, punta na kami doon. Biyay na. Yun mga kawaray, adinak na yan sa kuhan, ini nga pagitan sa gapas-gapas. Yan tingang sa unay nga tulay. So jak maram punanan nga ran sini nga tulay. So adiman. Kaupay nga di mga kawaray. Kaupay mag-imod san. So kanina sana all sito duwa. Nag-sunset, mag-ingigit. So kabaysi nga di mga kawaray, mapinit. Kabaysi magtinambay. So kabaysi pag may kamaningid nga upod di waray good kit niyan kay antot muli. Yun kabaysay mga kawaray. So kabaysay kung may sundida ka na kuha nga kinis karasada siton nga kinis niyan to ginlantod nga kinis. So kung sa Tagalog alimango yan ako kuha yan. So dito yan mga kawaray sa barangay Gapas-Gapas. At doon naman sa kabila makikita yung salvation, pero malayo, di maabot ng kamera. And mayon pa kliwat nga yan i-shout out bago ko nga subscriber diyan taga sa Lawang, si Kuya Limuel Eringco. Shout out sa him. At maupay nga kulop adak niyan san kuan ini nga Gapas-Gapas bridge. I-subscribe na to. Kabaysi san sunset mga kawaray. So dito kasi nga to masyado na imod yan ton. Yo, di ba? Diyan lang ini sa Gapas-Gapas mga kawaray, may kita niyo ini pagka kada kulop. Kabaysi san sunset to. At na kuha na tunod na sunset. Shout outs to mga naruyag magtambay nga din, to mag-iringgit good. Mabaysay aniyo kwan, aniyo soon nga di moment. Di kan pag magkahiwalay kayo, magka-break kayo, maalala nyo yung isa't isa nyo. Dito lang kayo pumunta para bumalik yung dati nyong sigla na dati ay naglaho. So dito lang yun sa Gapas-Gapas ang tulay mga kawaray. Sa gustong pumunta rito, kahit di naman magsyuta o magkaibigan,
kakaibigan, pumunta kayo dito sa Gapas-Gapas Bridge, ano? Ang ganda dito magtambay. Kahit lululula, nanay, tatay, ganda dito. Pantanggal ng stress at pampawala ng pagod. Yan, wala na mga kawaray yan. Tingnan niyo yung sunset. Maganda po yan dito sa sa Gapas-Gapas Bridge. At syempre kasama ko ang aking Winard. Si Winard yan eh. Ito yung kapangalan ko eh. Si Winard. Yan, dala-dala ko. So ngayon mga kawaray, uwi na ako ng Lawang at salamat sa aking mga na shout out. Sana marami pang mag-subscribe sa aking YouTube channel, Winard Vlog. Thank you. God bless.